Magandang gabi, Sir Casper. At sa lahat ng mga tagapakinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Clara. Nakatira dito sa Burungan, Samar. May nais lang po akong ibahagi sa inyo tungkol sa aking karanasan nung minsang magkaroon kami ng kapitbahay noon sa dati naming baryong tinitirhan ng aking asawang si Patrick. Nung mga panahong iyon, ay kasalukuyang buntis ako ng 6 na buwan. At dahil sa buntis nga ako mga kaaswang, kung kaya normal lang na so tuwing nakakaramdam ako ng maalinsangan sa katawan, ay lumalabas ako ng bahay para magpahangin. Lalo na sa tuwing sumasapit ang dapit hapon. Tuwing nagpapahangin ako sa labas ng bahay ay napapansin ko rin ang matandang kapitbahay naming si Aling Esther na nasa tingin ko ay nagpapahangin rin iyon palagi. Napapansin ko kasing sa tuwing ika-3 ng hapon o kaya 4 ay naroroon ito sa may bakuran nila at nagpapahangin. O kaya na may nagwawalis at nagsusunog ng mga dahong patay na nalalaglag mula sa naglalakihang puno ng langka malapit sa bahay nito. Nginingitian ko lang naman ito kapag nasisilayan ko siyang nakatanaw sa akin. Noong una ay wala naman akong naramdaman kakaiba kay Aling Esther mga kaaswang. Maliban lang sa kakaibang amoy nito na animoy amoy panghe o kaya ilang araw nang hindi nagpapalit ng pante. May anak kasi itong si Aling Esther na kapitbahay namin. Kung kaya't doon ito naninirahan at ang sabi ng anak nitong si Mayet ay nagbabakasyon lamang umano ang kanyang ina't uuwi rin ito sa kanilang baryo. Habang lumilipas ang mga araw, ay napapansin kong may mga lumalagabog na palagi sa likuran ng bahay namin. Na para bang isang bugkos ng bunga ng niyog iyong nalalaglag. Sa likuran kasi ng bahay namin ay kagubatan na at may mga puno ng niyog at sagingan. Kaya naman inakala lang namin ng mag-asawang bunga lang iyon ng niyog na nalalaglag. Subalit tuwing kinaumagahan ay hinahanap ko sa likod ng bahay ang nalalaglag na niyog. Dahil sa gagamitin ko iyon at gagawing gata para ipanghalo ng gulay na uulamin namin kinahaponan. Kaya lang ay hindi ko mahagilap kung nasaan na iyon nalaglag sapagkat na isang bunga ng niyog ay wala akong makita. Abay iha, ano ang ginagawa mo rito sa likuran ng bahay niyo? Nakangising tanong ng matandang si Aling Esther sa akin. Bahagya pa akong nagulat dahil sa hindi ko napansin at naramdaman ang matanda. Hindi ko alam kung saan ito nanggaling. Kayo ho pala, Aling Esther. Ano lang ho, may hinahanap lang po akong bunga ng niyog. Tugon ko sa matanda. Dahan-dahan naman itong lumapit sa kinatatayuan ko at nagtanong nang, nalalapit na ang iyong kapanganakan, iha. Saan ka ba manganganak? Doon ho sa kumadro ng si Nanay Losia. Siya kasi ang inirekomenda ng biyanan kong magpaanak sa akin. Wika ko sa kanya. Nasipat kong nakatitig lamang ito sa tiyan ko at matagal muna iyon bago inalis. Kaya naman napahawak ako sa umbok kong tiyan pagkat naramdaman kong gumagalaw ang sanggol sa loob ng sinapupunan ko. Teka lang ho, saan po kayo nanggaling? Hindi ko po kasi kayo napansin kanina eh. Wika ko pa sa matanda. Sumulyap naman ito ng panandalian at pagkatapos ay ibinalik kaagad ang tingin niya sa tiyan ko. Nasisipat kong panay ang lunok ng laway nito. Ngumingisi lang ito sa akin at nagsabing, masyado raw akong abala sa paghahanap, kung kaya hindi ko namalayan ang kanyang paglapit. Hilaw naman ang pagkakangiti ko sa matanda
sapagkat batid kong tila ba may itinatagong lihim ang matanda. Dahil sa nung umagang iyon mga kaaswang, ay nakita kong may putik-putik pa ang mga paa ng matanda. Wala itong suot na tsinelas. Buhagag rin ang buhok nito na animoy kakagising lamang. At ang amoy nito ay hindi ko mawari kung anong klaseng nakakasulasok na amoy. Kaagad na akong nagpaalam rito dahil sa tila ba wala na itong planong umalis sa kinakatayuan ko habang nakatitig sa tiyan ko. Nang makapasok na ako sa loob ng bahay ay tsaka pa lamang ako nakahinga ng maluwag sa kadahilan ng bigla na lamang sumikip ang pakiramdam ko. Habang kausap ang matanda at para bang lumulutang ako sa eret na hihilo. "O mahal, anong nangyari sa'yo?" Pag-aalalang tanong ng asawa ko nang makaupo na ako. Suminyas naman ako humingi ng tubig sa asawa ko. Matapos nga ang paglago ko ng tubig, ay tsaka pa lamang tuluyang lumuwak ang aking dibdib. "Ayos ka lang ba? Ano ba kasing nangyayari sa'yo? Nanlalamig yung katawan mo't namumutla?" Pag-aalalang tanong muli ng asawa ko. Dahil sa hindi ko maipaliwanag kung ano nga ba ang nangyayari sa akin at kung bakit bigla akong nahilot, nanlambot ang mga tuhod ko, sinabi ko na lamang sa asawa ko, medyo nahihilo lang ako, kaya magpapahinga lang ako sandali sa kwarto. Inalalaya naman ako ng asawa ko papunta sa kwarto at pinagpahinga na. "Mahal, magpahinga ka muna dito ha. Sabi ko naman kasi sa'yong huwag ka munang pupunta sa likod ng bahay eh. Baka mamaya manuno ka roon." Rinig kong wika sa akin ng asawa ko bago ito lumabas ng kwarto. Nang pagkalabas ng asawa ko ay ipinikit ko naman ang mga mata ko. Dahil sa hindi pa rin humuhupa ang panlalambot ng katawan ko at pakiwari ko ay umiikot pa ang paningin ko. Bago umalis ang asawa ko ay narinig ko pa itong nagsabing papupuntahin niya umano sa bahay ang kanyang ina. Nang sa ganoon ay may magbabantay sa akin. Nag-aalala kasi itong baka may hindi magandang mangyari sa akin. Lumipas pa ang mga sandali ay narinig ko na ngang umalis na ng bahay ang asawa ko. Pagkatapos ay tumahimik na ang buong paligid sa loob ng bahay. Hindi na muna ako tumayo at pinakiramdaman ang sarili. Dahil sa pagkaramdam ko'y hindi ko pa rin kayang tumayo. Habang nakahiga ako ay naramdaman kong tila ba may pumasok sa loob ng bahay. At naramdaman ko ang tapak sa sahig ng mga paa. Kung hindi niyo po kasi na itatanong mga kaaswang, ang sahig namin ay gawa lamang sa kawayan at ang kalahati ay tabla. Kaya naman sa bawat tapak mo ng sahig ay lumalangit-ngit iyon. Sa pag-aakala kong ang biyan ng babae ko na ang pumasok at naglakad sa kusina, ay dahan-dahan akong tumayo at tinawag ang kanyang pangalan. Ngunit nakailang sambit na ako sa pangalan ng biyanan ko, ay hindi ito sumasagot. Bagkus ay nakarinig ako ng mahinang pag-alak na animoy. Nasusuka sa kusina. "Nay Lucia, kayo ho ba yan? Ano pong nangyari sa inyo? Ayos lang po ba kayo?" Sunod-sunod na tanong ko at dahan-dahang naglakad habang nakahawak sa pader. Nang sa gayon ay may pang-alalay ako at hindi matumba. Nung nasa may kusina na ako, laking pagtataka ko mga kaaswang. Sa kadahilan ng walang tao sa kusina at ni hayop ay wala akong nakikita. Nagpalingalinga pa ako at nagbabagsakaling naroroon lang sa sala ang biyanan ko. Kung kaya't naglakad na ako papunta pa roon. Subalit maging sa sala ay wala ring tao. At ang mas ikinakunot ko ng mukha at
Nagtataka dahil sa sarado ang pintuan namin at walang bakas na may taong pumasok roon. Sa isip-isip ko, anong nangyayari sa akin? Bakit para nang napapraning ako? Kung ano-ano na ang napapansin ko't naririnig. Siguro'y dala lang iyon ng pagkahilo ko kanina. Kaya kung ano-ano na ang napapansin ko. Wika ko sa aking sarili. Binuksan ko na lamang ang pintuan at pagkatapos ay umupo na sa may tabing bintana at lumalanghap ng sariwang hangin. Hindi naman nagtagal ay dumating na ang biyanan ko at nakalimutan ko na rin ang naramdaman ko kanina habang ako lang ang mag-isa sa bahay. "Kumain ka na ba, anak?" Rinig kong tanong ng biyanan ko. "Opo, Nay. Tapos na po. Kayo na lang ho ang kumain riyan." Tugon ko rito. Dahil sa nasa kusina na ito at naghahanda na ng pagkain. Matapos itong kumain ay sinabihan ako nitong magpatingin sa manggagamot. Hindi pa raw kasi nawawala ang pamumutla ko at baka mamaya ay mapano pa kami ng dinadala kong sanggol. Hindi naman ako nagmatigas pa at sumama na nga ako sa biyanan kong magtungo sa albularyo. Dahil sa hindi pa rin talaga humupa ang panglalambot ko. Yun bang parang bigla ka na lang nakaramdam ng gutom at biglang nang lambot ang mga tuhod mo at mga tug ang kalamnan. Ganoon na ganoon po ang nararamdaman ko ng mga panahong iyon, Sir Casper. Kaya naman nag-aalala na ang biyanan ko. Nang makarating na kami sa bahay ng albularyo, sa unang paghakbang ko pa lamang ng pintuan, ay bigla na lamang akong nasuka ng napakalapot na laway at napakapait. Agara naman akong inalalayan ng albularyong si Kaerne. Pagkatapos ay pinaupo ako sa upuang malapit sa lamesang mahaba. "Nako, namarakahan ka na ng aswang, iha." Bulalas nito sa akin. "Ano ho? Anong namarkahan ng aswang ang pinagsasabi niyo po, Kaerneng?" Pagtatakang tanong ko sa matandang manggagamot. Nagwika naman ito. Ilang araw na raw akong inaaswang nang hindi ko nararamdaman. Dahil sa markang nakita niya at pakiwari niya, pinapalaki lang ng aswang ang sanggol sa loob ng sinapupunan ko. At kapag malapit ko na itong ianak, ay tsaka pa lamang ito kukunin ng aswang. Bahagya naman akong nakaramdam ng kilabot dahil sa sinabi ng matanda. Subalit hindi ako makapaniwala sa sinabi nitong aswang dahil sa wala naman akong natatandaang may nakahalubilo akong ibang tao. Maliban lamang sa matandang si Aling Esther na ilang linggo ko na itong nakakausap tuwing sumasapit ang dapit hapon. Pero wala namang kakaiba sa matandang iyon. Mabait pa nga iyon sa akin dahil sa namimigay iyon palagi ng mga prutas na hinog kapag may inuuwi ang anak nito galing sa palengke o kaya na may sa bukid. Tinanong naman ako ng manggagamot kung gaano ko kakilala si Aling Esther at bakit nagtiwala umano kaagad ako rito. Hindi naman ako makasagot ng diretsyo sa tanong ng manggagamot. Sapagkat nitong mga nakaraang linggo ko pa lang naman nakilala si Aling Esther dahil sa kakarating lang nito sa baryo namin. Alam mo, iha, hindi lahat ng mga nakikita mong mabait talagang mabait. Ang iba kasi ay nasa loob ang kulo. Kaya huwag kang masyadong magtiwala ng ganoon-ganoon lang kaagad sa mga taong nakakasalamuha mo. Wika sa akin ng manggagamot. Hindi naman ako nakasagot sa sinabi nito dahil hindi ko maintindihan kung ano ba talaga ang ibig sabihin niya dahil sa wala namang ginagawa ang matandang si Aling Esther sa akin. Sinabi naman ng manggagamot na hindi niya kayang tanggalin ang marka ng aswang sa katawan ko.
Ngunit kaya niya iyong harangan sa pamamagitan ng ibibigay niya sa aking kwintas na pangontra sa aswang. Aniya pa, hanggat suot-suot ko iyon ay hindi ako malalapitan ng aswang. Dahil sa maaalibadbaran umano ang aswang, so tuwing nararamdaman nito ang aura ng medalyong ibibigay niya sa akin. Bago pa kami makaalis sa bahay nito, ay inusalan niya muna ako ng orasyon at maging ang tubig sa baso ay inusalan niya rin at ipinainom sa akin. Sa maniwala man kayo't sa hindi mga kaaswang, matapos kong inumin ang tubig na may orasyon, ay para bang nagdahilan lamang ang katawan ko. Sa kadahilan ng ang kaninang nanghihina kong katawan at nangangatal na kalamnan ay bigla na lamang nawala. Pakiramdam ko ay biglang lumakas ang buong katawan ko. Nung isinuot ko naman ang medalyong binigay sa akin ng manggagamot, ay naramdaman kong tila ba umiinit iyon ng panandalian. Subalit binaliwala ko na lamang iyon sa pag-aakalang normal lamang ang nararamdaman ko. Matapos nga naming magpasalamat ng aking biyanan, ay agara na kaming umuwi sa bahay. Lumipas ang mga araw na naging maayos naman ang pakiramdam ko. Tinatandaan ko kasi ang sinabi sa akin ng albularyo na palagi akong magsunog ng goma tuwing sumasapit na ang 6:00 ng hapon. Pangontra raw kasi iyon sa mga aswang. Dahil sa nababahuan umano ang aswang sa amoy at usok ng goma. Hindi ko rin tinatanggal ang kwintas ng medalyon na pinapasuot sa akin ng albularyo. Nang sa ganon, kahit saan man ako magpunta, ay ligtas kami ng dinadala kong sanggol. Tuwing gabi ay patuloy pa rin akong nakakarinig ng kalabugan sa bubungan namin at panay ang alulong ng aso ng mga kapitbahay. Kaya naman napupuyat talaga ako sa gabi pagkat hindi ako gaanong nakakatulog. Lalo na sa tuwing pumapatak ang 11:00 ng gabi. Doon na mag-uumpisa ang kalabugan sa bubungan namin na animoy. Mga pusang nag-aaway. Kasabay ang alulong ng mga aso ng kapitbahay. Ano ba naman yan, mahal? Ilang gabi na akong hindi nakakatulog ng maayos dahil sa kalabugan ng bubungan natin. Ayusin mo nga yan dyan sa taas ng bubungan kapag may libre kang oras. Baka mamaya bumabagsak pa yan. Naiinis kong wika sa aking asawa nang umagang iyon habang nagkakape kami. Sige mahal, hayaan mo at agahan ko ng uuwi mamaya para maayos ko yung bubungan natin. Tugon nito. Matapos makapag-almusal ng asawa ko ay pumasok na ito sa trabaho. Kung kaya ako na lamang ang naiiwan muli sa bahay. Ganoon palagi ang senaryo naming mag-asawa mga kaaswang. Sa gabi lamang kami nagkakasama. Dahil sa araw ay nagtatrabaho ang asawa ko at kung minsan pa nga, pati day off niya sa trabaho, ay naghahanap siya ng mga maekstrahang trabaho. Ipinagpapasalamat ko naman iyon kasi hindi siya tulad ng ibang asawang lalaki na umaasa lang sa asawang babaeng naghahanap buhay. Sapagkat napakabatugan at walang silbi sa buhay, kundi maging pabigat lamang sa buhay. May kapitbahay rin po kasi kaming lasinggerot na nanakit ng asawa at wala pang trabaho. Napakabatugan. Kaya nga masasabi kong napakaswerte ko sa asawa kong mga kaaswang. Matapos kong maglinis sa loob ng bahay ay lumabas na ako para magwalis at ayusin na rin ang mga halaman. Noong nagwawalis na ako sa bakuran, nasipat kong tila ba matalim kong makatitig sa akin ang matandang si Aling Esther mula sa bintanang kinaroroonan nito. Subalit kapag tinitignan ko naman, ay normal naman ang nakikita ko at hindi siya matalim kung makatitig sa akin. Kaya naman napapailing na lamang ako at nangingiting nagwika sa sarili ng, ano ba yan? Naparaning na yata ako. Kung ano-ano na lang ang naiisip ko. Agad kong tinapos na lang ang pagwawalis ko at muli na akong pumasok sa loob ng bahay.
Nung kinahapunan na, ay naisipan kong magpahangin muna sa labas ng bahay habang naghihintay sa pag-uwi ng asawa ko. Nung nakaupo na ako sa bakuran namin, ay napansin ko. Parang ilang araw na yatang hindi lumalapit sa akin si Aling Esther. Dati-rati kasi, tuwing nagpapahangin ako sa hapon, ay naroroon na ito't nakaabang na sa akin sa labas ng bakuran para makipagkwentuhan. Pero bakit ngayon parang iwas na iwas sa akin ang matanda? Ni makipag-usap nga ay hindi na nito ginagawa. Kahit lapitan ako ay hindi rin. Ano kayang nangyari sa matandang iyon? May nagawa kaya akong mali ron? Tanong ko sa aking isipan habang nakatanaw sa bahay ng matanda. Sa paglipas ng ilang minutong pag-upo ko ay nasuluyapan ko si Aling Esther na namimintana naman ito at nakatingin sa gawi ko. Kaya naman ngingitian ko na sana ito. Nang walang ano-ano'y nakita ng dalawang mga mata ko ang panandaliang biglaang pag-iba ng mga mata nito na animoy pusa. Ngunit nung ikinarap ko ang mga mata ko at tinitignan muli ang matanda, normal naman ang mga mata nito at sa ibang parte na nakatingin. Hindi ko alam kung bakit bigla akong nakaramdam ng kilabot sa katawan. Gayong maayos naman ang kapaligiran at normal naman ang simoy ng hanging na lalangap ko. Ano ba naman to? Parang nababaliw na yata ako. Kung ano-ano na ang naiisip ko tungkol sa matandang iyon. Wika ko sa sarili at agaran ng tumayo't pumasok na lamang sa loob ng bahay. Hindi naman nagtagal ay dumating na ang asawa ko. Nakaluto na rin ako ng hapunan namin. At nung magdidilim na nga ay niyaya ko ng magkapunan ang asawa ko at sinabi kong magpapahinga kami ng maaga. Mahal, wala ka bang napapansin sa kapitbahay nating matanda? Panimula kong tanong nung kumakain na kami. Sandali naman itong huminto sa pagsubo ng pagkain at nagwikang. Alin doon? Si Aling Esther ba? Tumango naman ako at sinabing iyon nga ang tinutukoy ko. Wala naman. Bakit? May ginagawa ba siyang masama sa'yo? Seryosong tanong nito. Sinabi ko namang walang ginagawang masama sa akin si Aling Esther. Kaya lang ay nitong mga nakaraang araw ay nahihiwagaan ako sa matanda sapagkat kakaiba ang ikinikilos nito simula nung nanggaling kami ng biyanan ko sa albularyo. Napansin ko kasing iniiwasan ako ng matanda at parang palaging galit ito sa akin kung makatingin. Hayaan mo na mahal, baka dala lang ng katandaan iyon, kaya ganoon na lamang makatingin si Aling Esther. Wika sa akin ng asawa ko. Sa bagay, maiksi kong tugon sa kanya. Nang matapos na nga kaming kumain ay nilinis ko na ang lamesa at pagkatapos ay sinabi ko sa asawa kong ako na ang maghuhugas at magpapahinga na lamang siya. Dahil alam ko namang pagod na pagod siya sa trabaho buong maghapon. Huwag na mahal, ako nang maghuhugas. Kahit sa ganitong paraan man lang matulungan kita dito sa gawaing bahay. Wika ng asawa ko. Ano ka ba naman mahal? Gawain ko naman yan ha. Tsaka wala naman akong gaanong ginagawa dito sa bahay. Saad ko. Hindi ko na siya napilit pa sa gusto. Kung kaya pumunta na lamang ako sa kwarto at naghanda na ng pangtulog na damit. At pagkatapos ay tinungo ko ang banyo para makapagbihis na ng pantulog. Habang nagpapalit ako ng damit ay bahagya pa akong napaigtad sa kadahilan ng bigla na lamang may lumalagabog sa bubungan ng banyo namin na animoy malaking ibong lumabag. Pinakiramdaman ko na lang muna ng ilang sandali bago ako kumilos dahil sa nakarinig ako ng mahihinang pagkutkot sa taas ng bubungan at pagpitik ng parabang isang perasong walis tingting
na pinipitik-pitik sa yero. Ganoon po ang naririnig ko sa pag-aakalang pusa lang iyon, kaya binugaw ko iyon at pinailes. Subalit narinig kong mas lalo pang nanggigigil ang nilalang na nasa taas ng bubungan. At mas binilisan pa nito ang pagkutkot at parabang kulang na lang ay tuklapin na ang bubungan namin. Kaya naman napasigaw na ako at humingi ng tulong sa asawa ko. Nakita kong tumakbo papalapit sa akin ang asawa ko habang may bitbit itong itak. Pagkatapos ay agaran na niya akong hinatak palabas ng banyo. Mabuti na lamang talaga mga kaaswang ay naisuot ko na ang damit bago pa man ako mahatak ng asawa ko palabas ng banyo. Dahil kung hindi, tiyak magmumuka akong butete sa harapan ng asawa ko at baka pagtawanan niya pa ako. Mahal, ayos ka lang ba? Pag-aalalang tanong sa akin ng asawa ko at agaran akong sinore. Nangangatog man dahil sa takot at kaba ay sinabi ko sa kanyang ayos lang ako. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na pagpagaspas ng pakpak sa taas ng bubungan. At kasabay noon ay ang sunod-sunod na huni ng wakwak. Napayakap na lamang ako sa braso ng aking asawa habang naglalakad kami papunta sa sala. Tapos ay pinapaupo niya ako sa upuan at sinabing mag-relax at siya na umano ang bahala. Kamuntikan ko mga siyang mabato ng basong babasagin mga kaaswang dahil sa nakarinig na kami lahat-lahat ng huni ng wakwak at malamang sa malamang aswang iyon. Tapos sasabihin niya pa akong mag-relax. Sino ba naman ang makakapag-relax sa ganoong sitwasyon? Hindi naglaon ay nakarinig na naman kami ng malalakas na kutkot sa dingding ng kawayan at masasabi ko, talagang nangilo ang mga ngipin ko nang marinig ko iyon. Kaya naman napatakip na lamang ako sa aking tenga. Nang sa gayon ay hindi ko na masyadong marinig ang ingay na nagmumula sa labas ng bahay. Putik kang nilalang ka. Asawa ko pa talaga ang pinagbalakan mo. Magkakamatayan mo na tayo bago ka makapasok dito sa bahay ko at mahawakan ng asawa ko. Rinig kong galit na wika ng aking asawa. Napansin kong kinuha ng asawa ko ang asaan niya at walang humpay na hinasa ang itak. Na naging dahilan kung bakit mas lalo pang nagalit ang nilalang sa labas ng bahay. Sa kadahilan ng pagkawaray ko ay lilipad iyon palayot, muli na namang babalik at binabangga ang bahay namin. Na para bang naiirata iyon sa ginagawa ng asawa ko. Maging ako man ay naiinis na sa asawa ko. Dahil sa parabang mas lalo pa niyang ginagalit ang aswang. Kung kaya sunod-sunod na binabangga ng aswang ang pader namin. Ramdam ko ang pagyugyug ng bahay. Dahil sa kawayan lang naman iyon. At tabla ang bahay namin noon mga kaaswang. Kung kaya kapag binabangga mo ang pader ay talagang aakalain mong may lindol. Ano ka ba naman Patrick? Ano ba yung ginagawa mo? Mas lalo mong ginalit ang nilalang na nasa labas ng bahay. Galit na wika ko sa asawa ko. Hayaan mo na siya mahal. Mananawa rin yan sa kakabangga dyan sa pader natin. Nang sa ganoon ay malalaman ko bukas kung sino talaga ang aswang dito sa baryo natin. Sapagkat mamasa-masa ang parte ng katawan niyang pinagbabanggaan niya sa pader ng bahay natin. Rinig kong wika ng aking asawa. Siguro nga'y mga kaaswang napagod na ang aswang sa paulit-ulit nitong ginagawa. Kung kaya lumipad na lamang iyon palayot, muli nang nanahimik ang buong paligid. Hindi ko mawari. Napaka-imposible namang ang pamilya lang ni Aling Esther ang medyo kalapit bahay namin. Pero bakit hindi naririnig ng mga itong may umaaswang sa amin? Gayong ang lakas na ng pagkakasigaw ko at humihingi pa ako ng tulong. Nung tumahimik na ang buong paligid, ay tsaka pa lamang ako nakahinga ng maluwag. Kinabukasan nga ay kumalat na sa baryo naming inaaswang kami. At ang pinanghihinalaan ng lahat ay ang kapitbahay naming si Aling Esther.
Dahil sa umagang ring iyon ay nag-alsa balutan ito at umalis. Ang sabi naman ng mga anak nito ay pinapauwi na raw ng iba niyang mga kapatid sa kanilang baryo. Ngunit may nakapagsabi rin sa amin na nakita nilang nakatalukbong ang matanda. May mga pasa umano ito sa mukha at sa baraso. Sa isip-isip ko, marahil ay sa sobrang gigil ng aswang na makuha ang sanggol sa sinapupunan ko. Hindi na napapansin itong pati mukha nito. Pinangbabangga na sa pader, masira lamang iyon. Isa pa, marahil kaya pinapaalis nung anak ang ina nitong aswang. Nang sa ganoon ay, hindi matuklasan namin ang sekreto ng mga itong aswang ang kanyang ina. Simula noon mga kaaswang ay wala na akong nararanasan pang muling kababalaghan. At sa awa ng Panginoon ay maayos kong naipanganak ang sanggol. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Muli, maraming salamat po Sir Casper sa pagbabasa ng aking kwento. Mabuhay po kayo. Clara po, ng Borongan, Samar.